Yung tambayang. Pero parang sa tambayang. Papagbukas natin syukoy na yan. Dito yung nakita may syukoy dun. Nag-trending. Daming gusto. Yung food trip kami mamaya mga boss. Ito yung ulamin namin. Sinsa dong hanggok sa ramida. Ito na balik hagi bus. Enggak Watch more videos at Junfel Hilig YouTube channel. Don't forget to hit the subscribe button and also click the notification bell for more updates. Let's go! So ngayon mga boss, galing pa kami sa dance contest. Pero hindi natuloy yung dance contest sinalihan namin. So yan, gagawin na namin mag-chill-chill kami dun sa, mag-food trip kami! Sama silang Malvin mag-food trip kami mga boss. Plano namin, bibili po kami ng sea urchin. Pagkatapos siguro namin ng food trip mga boss, pupunta kami sa simbahan. Kasi pangatlong araw na nang sa Ligalyo mga boss, hindi pa kami nakapagsimba kasi sobrang puyat kasi kami sa practice. Medyo umuulan-ulan siya. Yan sila. Sumbang gabi is coming! Kakarap na namin dito, high tide pala eh. Ayun oh. Go! Tingnan mo kasi. Napaka-clear ng tubig. Men, parang nasa swimming pool lang tayo. Tingnan ko yung tubig. Dito kami sa port ng Marigondon. Hihintay kami ng bibili namin. Mamaya kasi mga boss, may mga seafoods dito. Mga seashells. So bibili kami ng sea urchin or suwaki, no? Walang tulugan. Simba mamaya guys. Simba mamaya, walang tulugan. Mr. Galyo guys, Mr. Galyo. Ay, sa atin na kami. Kaon may kuan kanang swaki ba? Kanang ikub-kub ba? Ano ba? Am. May tulugan mo. Ano yan? Dito mo or Ay, pareho lang. Papagbukas natin syukoy na yan. Dito yung nakita may syukoy dun. Nag-trending. Oh, daming gusto. Sisa ako. Ito yung food trip namin mamaya. Ayan. Lato. Ay, lukot. Di ba maakat eh? Sakit yung napon lang maakat. Kanang container. Yung iba patay na si Limited. Dami. Wala, may mga limango dito. Yung mga tali na para hindi makakagat. Po. Kaya magkano yung benta niyo ganyan dia? Yung kilo? 120. 120. Sarap na itong lutuin. Gutom na? Walang tulog. Hindi nantok pero ginagapon. Hindi nantok pero gutom na. Sige, diri mo sa. Ano ba? Ikaw? Gutom na ka? Gutom, nangyara. Yung Food trip kami mamaya mga boss. Ito yung ulamin namin.
Kaya may plastic po kayo. Meron ba kayo? Okay na yung suits ko na. Di, wala. Bag? Oh, plus mo. May ano kasi siya eh. Basa kasi siya. Hila ka, kutsa. Balik. Salamat, Ano kuya. kutsa. Parang may ulam na kami mga ano. Food trip. Kasi, basta na pa kayo palitin. Ayos na, nakabili na kami. Nakuha na yung sukli. Na guys. Asan yung sukli? Salamat eh. boss. Salamat ate. Salamat, ya. kuya. Food trip na di. Sheesh. Hindi inantok. Pero gutom. Marigid. Isprin. Ikibus, bro. Ikimakontrol sa kon. Pila ka daghan ng kon? Pila ka dagan. Pila ka kilo ah. Ganun sa buon niyo. Video na lagi nagmay bro. Sin sa tong hanggok sa ramida. Sabi pong kun. Unod di itang Yabo na tanan mo, boss niya ibalik lang. Ang sabaw. Gutom na sa gutom niyo. Apa kena dah nut sah. Lami ihang yang sini. Enggak lah. Mau sini? Hang sini. Hang sini. Bin, nam lagi suka bin. Nam suka. Lami kena. Taksim. Wait. Ang sarado sa dangkon ba? Balay. Ilukot. Wow. Oh no. Guys. Yung Alvin magawas na kung siya kay Captain na kayang tutunan. Hindi mo? Ukal na. Ukal sa daan sa ba? Wara. Merekaso. Sheesh. Nilagay sila guys. Karatan ko. Ha? Katutan. Kasi palilalag istorya daw kay kabuto na siya. Si Marvin, ano problema mo? Ubo ano? Ubo? Ikaw, ano problema mo? Utot of your life. Ilpe, hi vlog. Welcome to my guys. So guys, ano sinasabi mo? Check na mo. Kaya Yan naman ang wala. Grabe, so. Dalawa. Ah, tayo. Boy, boy. Hi guys, hi sa vlog. Ito, Hello. Outfit check. Sige na. Let's go. Reloading. Let's go. Fully charged. Dapat naka fully charged.
Magaling mag-start Minus points ka sa langit ha. Tumatawa kayo dito eh. Kamusta yung mga walang tulog sa simba? Kayo, anak ba? Kamusta? Okay lang. So ayan. Kamusta yung misa mga boss? And pauwi na kami. Till next time. See you. Kita kayo. Let's go. Watch more videos at Junfel Hilig YouTube channel. Don't forget to hit the subscribe button and also click the notification bell for more updates. Mga boss, thank you for watching.